Chef, hewan ko kung ako lang ba ha. Pero sa tuwing nanonood ako ng queer novela, lagi ako nagugutom at nagkikribs na kinakain nila. Tapos napakahilig pa nila sa noodles, kaya sino ba naman hindi maiinggit, diba? Kaya ito nga at nagluto ako ng Kimchi Jjigae na nilagyan ko ng cheese at noodles, dahil this time, hindi ko na talaga napigilan yung cravings ko. Para hindi lang ako mag-crave, tara, samahan nyo ako magluto. Buti na nga lang meron din ako netong golden casserole nila at tiknap knock. Una kong hiniwa itong tofu na medyo jiggly, pero mas maganda sana kung mas solid at firm pa to para hindi siya malusog-lusog mamaya pag niluto. Pero pwede na rin yan. Then naglagay ako ng white onion na hiniwa ko lang ng julienne. Bali ito naman ay magbibigay ng sweet notes sa sabaw. Tapos nilagyan ko din ng mushroom. Tinanggal ko muna yung stems kasi medyo matigas kainin. Pwede din namang canned mushroom na lang ang gamitin nyo. Nag-mince at naglagay na ako ng garlic for additional taste. Tsaka sabi din kasi sa recipe. Ito palang portable grinder ko, nabili ko lang sa Shopee at ilalagay ko na lang sa comment section yung link. Tapos itong gochujang, kayo na lang bahala gano'ng kadami at kaanghang ang gusto nyo. Siyempre hindi ito magiging Korean food kung walang kimchi. Then for additional Asian taste, nilagyan ko ng sesame oil. Para hindi sayang at for umami flavor, nilagay ko na rin tong seasoning. Pagkatapos ng lahat ng yun, tsaka ko nilagyan ng tubig. Tapos tsaka ko na inantay kumulo. Ito, nilagay ko na yung tiknap knock. Lucky me, baka naman. At dinagdagan ko pa ng tofu. Dahil nag-crave din ako sa samgyup. Nag-pan fried ako nitong good grade na pork belly para magmukhang samgyup. Oh, diba? Para na rin ako nag-Korean barbecue. Ayun, so far, luto at malambot naman yung pork. Isinama ko na lang din siya dito sa niluluto kong kimchi jjigae. Isa pa sa nakikita ko sa kanila is nilalagyan nila ng cheese yung noodles, kaya naglagay na rin ako. Siyempre, hindi pwedeng mawala yung ating halaman na pandagdag lasa at dekorasyon. Yun luto na. Tara na at magmukbang at Kdrama marathon. Hey Google, play Miss Night and Day in Netflix. Sure, Miss Night and Day from Netflix. Playing on Chromecast. Ayun, pasado naman.